honestly speaking, mas lalong umigting yung kagustuhan kong umuwi and mag-ride gamit itong motor natin na Ninja 1000 SX sa Mindanao. Kung mangyayari man yung ride na yan, malamang ako lang mag-isa nyan. Mahirap ang mag-ride ng ganyan ka long distance, no, nang wala kang kasama. Kasi in case of emergency, wala ka talagang malalapitan. Pagtanto ko talaga na, alam mo yun, isa lang naman ang dahilan kung bakit ako umalis doon kasi it's been bothering me for years na ang lungkot ng Pasko kasi walang pera. Yung mga ganong tipong mentalidad ang umiral sa akin for the past years, no? So, the most important thing at ang biggest realization ko sa Paskong ito, 2024, yo, what is up mga katodo? Magandang umaga sa ating lahat, guys, and belated Merry Christmas sa ating lahat mga katodo. So today, since wala naman tayong year-end ride, gawin na lang nating year-end, ano ba to? Stroll. Mag year-end stroll na lang tayo, guys. Kasi alam nyo naman galing tayong Mindanao, no? Shout out pala sa mga taga Mindanao dyan, lalo na sa lugar namin, sa Surigao del Sur, no? So nandun tayo since December 21. So, good 5 days din naman. And I'm so thankful sa aking airmats sa opportunity, no, na napauwi niya tayo. And sponsored talaga ng ating airmats yung ating pag-uwi mga katodo, sa aming dalawa ng aking kapatid. So sobrang thankful tayo, guys, na hanggang ngayon si airmats talagang andyan pa rin sa tabi natin. Shoutout kay kuya. Kapitbahay ko to si sir Hindi kami magkakilala pero kapitbahay ko siya. Siguro may biyahe ito pa south. Ingat sa biyahe, sir. At mukhang marami kang dala. Alright, so galing tayo Mindanao mga katodo, and updated naman tayo sa ating Facebook page. Yun nga, hindi naman tayo nakapagmotor doon, pero updated tayo sa ating mga pinuntahan. So first day, sa Davao tayo nagland. So doon yung first day, pinaka first day natin. And then after sa Davao, early morning ng 22nd, bumiyahe kaming pa Jensan. So nag-Jensen kami, siguro mga nakarating kami doon around 11 AM na or magta 12. Tapos diretso kaming sementeryo kasi binisita namin si Papa na last year kasama pa namin, and this year
wala na, he's in a better place. Tapos after nyan, kumain lang saglit. And then bumalik agad kami ng biyaheng Agusan del Sur naman. So the 22nd, no, ganun yung ginawa namin, buong araw na biyahe. And gamit namin yung napaka high-tech na sasakyan ng aking Airmats. After that, sa ika-23 na, dumiretso naman tayong Surigao del Sur. So in a matter of 3 days span, galing tayo sa 3 different places, no, sa Mindanao. Kasi doon sabog-sabog kami. May sa Jensan, may sa Agusan del Sur, and then nasa Surigao del Sur. It was a fun travel kasi been to 3 different places. Na-experience na ulit natin yung kultura. And kahit pa paano ilang araw manirahan sa Mindanao, no? Kasi it's been a while na hindi na tayo nakauwi doon. Nakakauwi tayo pero may mga ganap kasi, so hindi natin masyadong na-enjoy. Pumintulan tayo saglit guys kasi chinek natin yung microphone natin. Kasi mahirap nang wala na naman tayong audio. Na last vlog kasi December 20 lumabas ako, wala tayong audio, no? Nasayang yung footage natin. Isang buong footage yun, or isang buong vlog natin ang nasayang kasi walang microphone. Anyway, for the longest time, ito yung pinaka na-enjoy ko so far na uwi natin, mga katodo, no? Na-enjoy natin ang bakasyon na to kasi we spent time somehow in both places, no? Although kailangan lang talaga nating maunang umuwi kasi may mga responsibilities tayo na kailangan din nating gawin. But anyway, in general, it was a good Christmas vacation. And ito yung mga footage na pakita ko sa inyo guys, yung mga footage na nakuha natin sa nearby places doon sa amin or sa nearby tourist spots, no? So ayan yung mga lugar na napuntahan natin. Yung isa dyan, yung falls, sa may Bao-Bao Falls, sa Surigao del Sur yan. And then yung isa dyan, sa may Causeway. So Causeway yan ang tawag dyan nung unang panahon. Ngayon hindi ko na alam kung ano na talaga ang tawag dyan, pero we're used to calling it na Causeway. So ilan lang yan sa mga napuntahan natin for the past couple of days na nagstay tayo sa Surigao del Sur. And napakarami pa guys, sobrang dami pang mga tourist spot dyan sa lugar na yan. And honestly speaking, mas lalong umigting yung kagustuhan kong umuwi and mag-ride gamit itong motor natin na Ninja 1000 SX sa Mindanao. Hopefully soon, no? Pero kailangan din natin syempre palakasin ng ating sarili, pangangatawan, kasi matinding biyahe yan pa uwi guys. Siguro aabutin tayo ng mga 3 days niyan, 3 days 2 nights. Ganyan katindi yung biyahe pa uwi ng Mindanao.
Sana mangyari sa year 2025, pero I doubt it. Kailangan muna nating magpalakas, maging mas healthy. Kasi kung mangyayari man yung ride na yan, malamang ako lang mag-isa nyan. So wala tayong kasama nyan. So sa atin lahat, mahirap ang mag-ride ng ganyan ka long distance, no, nang wala kang kasama. Kasi in case of emergency, wala ka talagang malalapitan. So marami tayong paghahandang gagawin. Pero definitely uwi ako, guys. Ang tindi ng mas sumigting yung kagustuhan kong umuwi at mapasyalan yung mga lugar na gamit itong motorsiklo natin. Although naging develop na somehow yung lugar namin, no, na-retain pa rin yung pagiging probinsya feels ng lugar. Ito, isang clip na to galing sa kapatid ko. Bumabiyahe kami niyan ng Surigao to Agusan. And I think mga anong oras ba yan? Mga alas 6, alas 7 ata. And guys, makikita nyo kung gaano ka-foggy yung lugar. Grabe yung fog talaga. And sobrang, alam mo yun, yung parang nag-flashback sa akin lahat ng alaala ko nung kabataan ko. Kahit simple ang buhay namin doon, masaya. Simple pero masaya ang aming lugar. So while nandun ako, mga katodo, napagtanto kung gaano kasimple ang buhay sa probinsya. Ang sarap ng pagkain kasi presko, ang sarap ng gulay kasi presko, ang sarap ng hangin kasi napaka-presko ng hangin. Napagtanto ko talaga na, alam mo yun, isa lang naman ang dahilan kung bakit ako umalis doon, kasi walang opportunity talaga sa finances side of life or aspect ng buhay. Medyo huli yung lugar namin, kaya tayo nandito. Kaya marami sa amin, marami sa mga Bisaya ang nandito. Not because gusto lang naming hanapin ang wala doon sa amin dito sa syudad. Probably may mga reasons sa ganon. I would think the reason bakit kami nandito at nag-venture dito sa Metro Manila o sa kahit na alinmang syudad, it's because yung means of living doon, yung hanap buhay, no, that is one big reason why umaalis ang iba sa amin. First time in the longest time na maranasan ko rin, mga katodo, yung nagpasko kaming natulog lang doon. Kumbaga hindi namin sinalubong yung mismong Christmas Eve. Hindi ko na siguro expound kung bakit, pero that was the first time for the longest time na hindi natin na-celebrate or na-isalubong yung Christmas, no. Pero naman nung kinabukasan or kinaumagahan naman, na-celebrate naman natin sa beach yung Pasko. But anyway, guys, meron lang akong some realizations, no, when I went home. Kasi gawa ng adulting tayo, and marirealize natin na kapag gantong season, kailangan natin ng pera. Yun yung iniisip ko. Kasi kumbaga sa mga expenses natin sa Pasko, pang regalo, pang handa, kailangan natin ng pera. And most of the time, nakaka-stress tong season na to para sa ating mga adult. Aminin natin yan. Kasi most of the time, busan talaga ng pera itong season na to. So, stressful siya in a way, to the point na maki-question mo yung sarili mo, nagbago na ba talaga ang Pasko? Alam mo yun? Nagbago ba ang season na to? May malaking pagbabago ba? Kasi noon, habang bata at lumalaki tayo, masaya tayo pag nangangaroling, nagkakapera ng onte. Masaya tayo pag may handa, kahit hindi bongga, basta may handa at sinalubong mo mismo yung alas 12 ng madaling araw, na Christmas Eve.
Nagbago na ba in a sense na bakit kailangan natin ng pera every single time sa season na to? Just to give happiness. It's been bothering me for years na ang lungkot ng Pasko kasi walang pera. Yung mga ganong tipong mentalidad ang umiral sa akin for the past years, no? In fact, yung iba magkakautang-utang pa, and tayo rin naman admittedly utang dahil kinukulang tayo. Yung mga ganon. One example of what my mom just told me na medyo na sampal tayo ng katotohanan. Kasi si Ermats, bibili siya ng pagkain namin for Christmas, no? And honestly, yung isdang gusto naming magkapatid na hindi namin natikman for the longest time, medyo pricey at malaki siya. Umabot ng mga 1,000 plus para sa 2 kilong isda na yon. And I was like, wag na nating bilhin kasi mahal. Ang sabi ng nanay ko, hindi naman nakakain ng pera, nak. Okay lang yan. And I was like, oh my God, oo nga naman kasi. I'm so focused to the fact na kailangan natin makatipid. Kasi nga hirap na hirap tayo. We lost the essence of, it's not about yung isda na binili mo. It's about pagsasaluhan nyo yan na magkakasama sa Pasko at i-enjoy nyo yan. And in the first place, hindi naman ako yung gumagastos. Yung parang ganun. Although hindi sinabi ni Ermats, pero kumbaga, di ba? Hindi naman ikaw ang bibili, ba't ka namang problema? So masyado na tayo fixated sa ganun. So mga katodo, hindi nagbago ang Pasko. Oo, siguro dahil tumatanda tayo at ngayon tayo na ang nagbibigay. Pero ang essence dapat ng Pasko ay hindi nagbabago, or hindi talaga nagbago at all. Ang nagbago lang tayo talaga on how we project this holiday season sa isip natin, especially yung mga nagtatrabaho sa pamilya para matustusan ng pamilya. Yun ang nasa mindset kasi natin, hindi natin maiiwasan na ganoon. So the most important thing at ang biggest realization ko sa Paskong ito 2024, kailangan nating ma-realize na it's not about the money. Oo, sabihin natin money can still give you happiness, kasi ano nga ba naman pambibili mo? Sige, give na yan. Pero it's not all about the money. It's about family. It's about love in the family. It's about unity, na magkakasama kayo at masiselebrate nyo ang kapanganakan ng Diyos na magkasama kayo, di ba? And we are welcoming 2025. Naway ngayong 2025 ay i-manifest natin na magbago ang mentalidad natin towards life. I-manifest natin na it will be abundant, or there will be an abundance of blessing for us, no? Kasi it's another year and we have to go through another year na sana maluwang-luwang. Hindi lang ating bulsa kundi ang ating damdamin, no? To face the new year. At so ayun lang mga katodo, no? Naway i-celebrate natin ang bagong taon ng safe tayong lahat. Naway isentro natin sa ating pamilya, sa ating sarili, sa puso natin ang Diyos. And ipagdasal at i-manifest natin na next year will be a better year for all of us. So happy new year sa ating lahat mga katodo. At wag natin kakalimutan na sa lahat ng mga pangarap natin, guys, maliit man yan o malaki, sipagan natin, kilusan natin, at itodo pa natin. Peace out mga katodo.